medyo nahirap. Yan yung sign na kuhan, hindi pwedeng kuhan po gintuhon dito sa bandang ito. So yan guys, nandito ako sa may Tayab area. Bali hinihintay ko yung bako, excavator na mag-ayos sa kuhan namin, sa supply namin ng tubig sa may planta. Dito ako guys, bali galing sa taas yung bako, dito namin ipapadaan sa ilog hanggang doon sa tapat namin, kasi doon sa ilog din ang pag-ayusan niya ng tubig. Dito siya dadaan papunta doon sa baba. Aasisan ko siya guys kasi hindi niya alam yung daan. San guys, dito natin hihintayin yung bako. Dito natin padadaanan kung parating na ba o wala pa. Pero sa ngayon guys, wala pa siya. Dito sa mga hanging bridge. Dito galing yung bako guys sa taas. Dito natin ipapadaan sa may ilog. Pero wala pa naman siya mga siguro. Medyo matatagalan pa siguro yun kasi matagal lang pa nun bako yun medyo matagal yung lakad niya, yung takbo. Kaya dito ko na lang siya hintayin sa mga hanging bridge. So yun guys, may dala akong panungkit namin sa may hose na yan sa baba. Madali, andun na yung bako, papasok siya dun sa taas papunta dito. So dito bali may dala akong panungkit para pang taas ko dun sa hose dyan sa baba para hindi niya maabot, kasi baka magalit naman yung may-ari. Ayun na yung bako. And guys, dito tayo dadaan. Dito natin hintayin yung bako. Ito pataas natin. Bali may kasama ako nandun sa taas yun. Yung bako ay cross ay tataas natin para hindi masagi ng bako.
ayusin niya, Sam. Yun, nakadaan na guys. Kunin natin tong pako. Masarap tong mga to guys, bihira lang kami makatigim ng mga ganito. Tay kada makita ti ko dyan nagdagsa na dyan tang sungkit di bangiri dyan kunak dyan so yun guys, punta ako sa kwan sa kabila kasi may hose pa yata doon sa bandaron sa baba. Magkukuha ulit ako ng panungkit ko doon, magtitingin na ako kasi masyadong mabigat yung panungkit ko dito. Iwan ko na lang yung kanyan, yung panungkit ko para mamaya pagbalik yun din ang gamitin ko mamaya. Balik tayo sa baba. Guys, susundan niya yung ilog papunta doon sa tapat namin kasi doon siya magkagawa. Na tayo doon sa baba, hintayin natin ito doon kasi maghanap pa tayo ng panungkit natin. Medyo nahirapan yata yung back ko guys Nangato ya. Nangato. Mataas pala yung hook dun sa baba guys, sinayos na nila. Pero dati inayos namin yan, tinataas namin yan. Yung isa lang talaga pala yung medyo mababa.
pala noon guys, yung isang bako na kuan na nasisan namin noon dito. Sa sobrang hirap ng daan guys, kuan natanggal yung track pad niya, yung parang blade ng kanya, gulong niya. Medyo na-stuck din siya. Kaya tanong niya kung abot yung wire guys, pero mataas naman. Medyo malayo pa guys, yung mga nagiginto pa doon sa baba. So guys, ito yung isang hose pala na sinasabi kong itataas na namin. Yan, ano, pero mataas pala, tinaas na pala nung may-ari. Hindi na kailangang tukuran para makatawid yung bako. Dati ito yung tinataas talaga namin, yung nandun sa bandaron sa unahan kanina. Ayun, wala pa yun noon. Ngayon ito okay na siya. Maraming nag ano dito guys, oh, nag small scale ito sa ilog. Kita nyo yun guys, ayun, kita nyo yun. Yun yung sign na kuhan, hindi pwedeng kuhan gintuhon dito sa bandang ito, dito sa part na to. Bali sinyal yan, sinyal na kuhan na may magkakuhan na magdiginto na dito sa part na to. Hindi na pwedeng gintuhin ng iba. Doon sa kabila may nagiginto doon, pati dyan sa baba. Ayan yung bako, hintayin na lang natin dito. Sa tapat noon, malayo pa. Pagting nga ito dati yun, kapit is nga ito medyo.
paggintuhan nila dito. Ito. Yan guys, tignan natin yung daan niya dito kasi medyo mahirap na dito sa lugar dito. Yan guys, dito sininyasan natin. Pwede siyang duman dito. Ito. Maganda yung daan niya dito kaysa doon sa gitna ng tubig. May mga nagkukuha ko ng mga pako dito guys, pero malilit. May mga naglulutuan dito. Yung mga nagiginto. Dito na lang siya dadaan. Ito guys, oh. May nagiginto dito. Pero wala yung tao. Baka nagbenta sila. So, doon sa banda baba yung paggagawa niya guys. Tingnan natin. Guys, hintayin na naman natin siya sa bandang baba. Punta tayo dun sa baba. Dito na tayo dadaan.